13 Pro lang, walang Pro Max. Dito yata. Ayun, mini Paul, magkano ito yung Japan price niya. Dahil pahinga natin ngayong araw, so pupunta kami sa pinaka-city ng lugar namin dahil itong dalawang kasama ko ay nagbabalak ng bumili ng gadgets at nandito nga nakalocate yung mga store na murang bilihin mga used items. So titingnan namin kung may mapipili sila doon at kung saan pang tindahan na kaya naming puntahan ngayon. Ito yung pinaka-city ng Hamamatsu, guys. Ano meron? Parang may band, no? Ay, mga computation ng mga bata, oh. Ayun, nandito na nga tayo sa tapat ng pupuntahan natin na store ngayon. So isa ito sa mga tindahan ng mga murang bilihan ng cellphone dito. So second hand store din tong pupuntahan natin ngayon. Dahil nagbabalak na itong kasama natin na bibili ng cellphone kaya napadpad kami dito sa lugar na to ngayon. Dahil itong tindahan na pupuntahan natin ngayon is kilala siya sa isa sa mga bilihan ng mga murang gadgets dito sa lugar namin. Dahil mga used item nga yung mga nandito, pagalingan na lang talaga sa pagpili at kung talagang interesado kang malaman kung anong problema or may problema ba yung unit na natipuhan mo, pwede mo naman itanong sa mga seller na nandito. Android. Ito na ito, 79. Oh. Ito yung isa sa mga mura na bilihan ng mga cellphone at tablet at laptop dito. For iPad Air. Yan siya. 13 Pro lang, walang Pro Max. Dito yata. Ayun, dahil walang napili yung kasama natin na mabibili dito sa used item store na napuntahan natin ngayon, kaya naisipan namin lilipat dun sa big camera. Mga brand new item naman yung nakalagay dito mga guys at kunting lakad lang din naman galing dito sa store na pinuntahan natin ngayon. Ito DJI dito. Ayun, mini Paul, magkano ito yung Japan price niya.